idol. Pasok na mga idol. Magjagi mo. Sakatog na mga idol. I get na. Gusto yung hangin. Kaya yung bike na ko. Pangong gahi. Shout out sa lahat. May bagong taon mga ka-idol. Isa na mga idol na. Okay. Sama niyo eh. Kitas ka mo daw eh. Ayaw ka na yun. So walay trabaho ang Japan karon no. 1 week walay trabaho. So ay 1 week walay trabaho. No work, no pay. No work, no work, no pay. Okay. Sa nasa rin Japan. Shout out sa mga ka-idol natin na nasa rin Japan, no? No, di ba? Lami. Lami. Sakit sa kamote.
sakit sa kamot, sakit sa lawas, kay tugnaw, bro kita sa dagom. Sakit sa kamot, sakit sa lawas, sakit sa dughan. Kung tayo'y matanda na, sana di tayo. Lagi na. Nasaan man itong pangarap ko, makakapaya ito. Ako ba? Sige. Ako'y hanggan. Bawah. Ah, salamat sabi mo abot. Hey. Pati na sige na luyo eh. Diyan lang yun. So nga hapon mabigo ang pagsinyalan. Shout out mga idol. Sinsya na mga idol ha. Naglago, naglakaw. Okay. Nakikipalit ba? Okay, guys, no good. Yeah. Tugnaw kayo. So walay trabaho. 1 week walay trabaho. So, yan, mag-relax na gamay. So great ito mga sa dito.
balay ako eh. Balay ako. What's up? What's up? What's up? What's up? Kembali ako idol. Suka sa hangin sa gawas, no? Kaya, ibang patos. Huwag na ako sa gawas eh. Agi ka. Ngaway. Ibot na. Uy, hanggang.
before I let you go. This is me, the person behind the camera. I just want to thank all of those subscribed to my channel and to those who comment. Before I let you go. Hello everyone, welcome to my channel. This is me, the person behind the camera. I just want to thank all of those subscribed to my channel and to those who commented on my videos. Shout out to, and also to these comments. Right now I have 220 subscribers and it seems like a long way to reach 1,000 subs, but soon we'll reach that. To those who subscribe to my channel but I wasn't able to mention, I wish I know more. Hello mga ka-idol dra. So mukha ko mga ka-idol ha, kaya nagpalit ko guwan. Balik lang tag kuan live. So salamat ako sa nag-subscribe sa akong YouTube channel mga ka-idol. So nabot ako 500 yan eh. 550. So ang katong last ni 700 ni siya yan ay mo naminusan ko. So dako gig minus, so okay lang. Ganam na. So salamat sa nag-subscribe sa YouTube channel mga ka-idol. This is Japan Vlogger Bisaya TV from Lapu-Lapu City. Di ba mga ka-idol? So mga ka-idol, mukha ko ha. So kita-kits mga ka-idol ha. Balik og live niya mga ka-idol. So please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the notification bell. Live ta pag may time, di ba?